Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagtaas ng presyo ng LPG, ikinalulugi na raw ng ilang maliliit na karinderya sa Pampanga. Tourism industry, inaasahang higit na sisigla matapos buksan ng bansa sa mga dayuhang turista. Laboratorio para sa vaccine preventable diseases, itatayo sa JBL Hospital. At Governor Pineda sinabing di dapat makaapekto sa boto ng mga Kapampangan ang kanyang personal choice sa pagkapangulo. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Bagamat mayroon na umanong kandidatong napupusuan, iginit ni Pampanga Governor Dennis Pineda na hindi dapat makaapekto sa boto ng mga Kapampangan ang kanyang personal preference sa pagkapangulo at ikalawang pangulo. Kinumpirma rin ng opisyal na isa siya sa VIP guest sa katatapos lamang ng BBM Sara Unity Team na isinagawa sa Philippine Arena sa Bulacan. Narito ang detalye ng balitang yan. Habang papalapit na ang eleksyon sa ikasyam ng Mayo ngayong taon, kanya-kanya ng pag-iendorso ang ilang mga lokal na politiko para sa mga national candidate na kanilang sinusuportahan. Si Pampanga Governor Dennis Pineda, makailang beses naman na sinabing bukas ang Pampanga sa kahit sinong national candidate na nais mangampanya. Pero isang araw matapos ang kick-off ng campaign period para sa mga kumakandidato sa mga pambansang posisyon, sinabi niya na mayroon na siyang personal choice para sa pagkapangulo. Sa kabila nito, hindi pa rin daw dapat makaapekto ang kanyang personal preference sa magiging boto ng mga Kapampangan sa darating na halalan. Pero sabi ko nga, di ba, it won't affect yung boto ko o yung gusto ko sa mga boto ng mga Kapampangan. Sa una't-una pa lang sinabi ko sa inyo, ang desisyon ninyo kung sinong gusto niyo mga presidente, magre-respetuhan po tayo. Nagpapasalamat din po ako kung meron akong tatayuan na kandidato at yung iba may tinayuan na kandidato sa probinsya. Nagpapasalamat po ako sa kanila. At least may mga Kapampangan po na tumatayo sa ibang kandidato din po kung hindi ko mang kandidato. Importante po magrespetuhan po tayo. Kinumpirma ng gobernador sa CLTV News na isa siya sa VIP guest ng BBM Sara Unity Proclamation Rally na ginanap sa Philippine Arena sa Bulacan noong February 8. Nakasama niyo umano rito ang dating Pangulo na si Gloria Macapagal Arroyo at iba pang mga mayor sa Pampanga. Ngunit nilinaw ni Pineda na handa din siyang dumalo sa campaign rally ng ibang kandidato sa pagkapangulo kung siya ay iimbitahan. Kung kailangan po na i-welcome ko sila sa province, i-welcome ko po sila. Ginagawa ko po yung bilang isang Kapampangan na marunong magbigay ng respeto sa lahat po ng kandidato. Yun po yung sinabi ko nung palang inuna ko na po na sinabi sa inyo yan. Wala po akong tatanggihan. Kung kailangan ko po silang i-welcome, i-welcome ko po. Kung kailangan po nila ng audience sa mga opisyalis natin, ihingi ko po sila ng audience sa mga opisyalis natin. Yun po yung sinabi ko sa mga Kapampangan. To be fair po, ang sinasabi ko. Kung si Pineda present sa campaign kick-off ng Marcos Duterte tandem, kilalang taga-suporta naman ni Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan ang kanyang katunggali sa pagkagobernador ng lalawigan na si dating Candaba Mayor Danilo Bailon. Marion Lozano, CLTV News. Matapos ilunsad ang kampanya ng iba't ibang kandidato para sa national elective positions, nagpahayag ng pagkabahala ang kagawaran ng kalusugan kaugnay ng mahinang enforcement ng mga health and safety protocols. Babala ng DOH kung magtutuloy-tuloy ang ganitong pagpapabaya ay tiyak muling lolobo ang bilang ng mga nahawa ng COVID-19 sa kada komunidad. Narito po ang report. Nagpahayag ng pagkabahala ang Department of Health o DOH itong Miyerkules dahil sa hindi pagsunod sa safety protocols sa mga kandidato at supporters na dumalo sa campaign sorties.
Sa panayam kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sinabi niyang nakababahalang nakikita nilang mass gathering. Sa kasamaang palad, mahina raw ang enforcement ng health protocols, bagay na dapat nandyan na monitor at dapat ipatupad din ang sanction sa mga lalabag. Sabi pa ni Vergere, ang malawakang paglabag dito ay potential risk ng panibagong surge ng COVID-19 cases, lalo na sa mga lugar na may mababang vaccination coverage. Nagsimula ang kick-off ng 90-day campaign activities ng mga national candidates itong Martes, February 8 sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakatakda naman ang official campaign period para sa local aspirants sa March 25. Sa unang araw ng pangangampanya, may mga nagsagawa ng indoor at outdoor proclamation rallies. Kontrolado man ang crowd size, may mga supporter daw silang nakitang hindi nakasuot ng mask o kaya naman hindi sumunod sa proper distancing. Binigyang diin ni Vergere na nandyan pa rin ang virus tulad ng Delta at Omicron variant. Ayaw daw nilang muling lumobo ang kaso sa mga susunod na panahon, lalo na't lahat ay naghahanda na para sa new normal. Kung mapapadalas daw ang mga ganitong mass gatherings, patuloy nakakalat ang virus sa mga komunidad. Kaya naman nakikiusap ang kagawaran sa mga kandidato at local officials na ipatupad ang safety protocols at ang compliance at enforcement dapat daw magsimula mismo sa mga kandidato. Jennifer Salenga, CLTV News. Umaaray na ang ilang may-ari ng mga karinderya sa lalawigan ng Pampanga dahil po sa pagtaas ng presyo ng liquefied petroleum gas o LPG na gamit sa kanilang pagluluto. Ayon naman sa isang mambabatas, hindi raw kontrolado ng gobyerno ang pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo dahil epekto ito ng kalagayan sa pandaigdigang merkado. May balita si Paolo G. Santos. Lakasan na lamang ng loob ang pangangarinderya. Ito ang hinaing ni Aling Gemma Magtoto kasabay ng pagsipa ng presyo ng liquefied petroleum gasoline o LPG. Nasa 200 piso raw kasi ang nadagdagan sa presyo ng 11 kilogram na LPG. Ano po, nasa 500 lang. Ngayon 7 plus. Kaya po malaking epekto po talaga sa aming business yung karinderya. Ang tumas ang gas. Sumbong niya, paiba-iba ang presyo ng kuha niya sa mga retailer dito sa Pampanga. At dahil tutok umano ito sa pagluluto, kung minsay hindi na niya nababantayan kung tama ang timbang na naikakarga sa mga tangkeng ipinapalit. Dagdag pa ni Aling Gemma para makaraos ang kabuhayan, nagtaas na lamang siya ng 10 piso sa kada order ng ulam na itinitinda. At sa customer na hindi kaya ang dagdag na 10 piso, diskarte niya ay ang pagbawas sa dami ng takal. Yun nga po, pag nagluluto ka, siyempre, marami kang niluluto. Tapos yung binebenta namin, hindi pwedeng hindi itaas na kahit konti lang. 10 pesos pagtaas. Yun po. Mula sa ginagamit na trike sa pamamalengke at rekado ng mga pangunahing bilihin, walang nagbaba ayon kay Aling Gemma. Kaya ang issue umanong ito, dapat problemahin ng gobyerno. Gusto ko po sanang iparating sa ating gobyerno, sana po, ibaba po yung mga produktong ginagamit natin, lalo na sa mga karinderya. Wala pong gaanong pinikita yung karinderya kasi po, tumaas nga po lahat ng bilihin. Sa abiso ng Department of Energy, ang pagtaas ng presyo ng liquefied petroleum gas ay sanhi ng pagtaas ng presyo sa pandaigdigang merkado at laki ng demand ng malalaking bansa gaya ng Europa at China. Ang Saudi Aramco ang isa sa pangunahing exporter nito sa bansa. Tumaas ito ng $56 per metric tons mula sa dating kuha noong nakaraang buwan na $719 per metric tons. Nasa $775 per metric tons na ngayon ang presyo na inaangkat na LPG sa bansa. Ang epekto nito ay dagdag na 4 na piso sa kada kilo ng LPG. Sa kabuuan, ang 11 kilograms na cylinder ng tangke, 44 pesos kaagad ang patong nito sa presyo. Ito'y ayon sa Department of Energy as of February 2022. Naglalaro na sa 794 pesos hanggang 1,094 pesos ang presyo ng LPG sa Metro Manila.
Marami ang dahilan ng pagkakaiba-iba ng retail price ng LPG sa merkado. Ayon kay LPG Marketers Association o LPGMA Party List Representative Arnel T. Una umano dito ay ang hindi tamang timbang sa mga dispalenghadong tangke na kalat pa rin sa merkado. Pero ang problema po dyan, ibig sabihin na short change or ibig sabihin naloloko po yung ating mga consumer. Kaya po yan po yung batas na ipasa po ngayong taon na to, itong bagong LPG law, RA 11952. Ito po ngayon yung sasagot po din sa mga problema na halos 18 years na pong problema ng LPG industry. Kaya po itong Pebrero, mararamdaman na po ito ng ating mga consumer na magaganda po yung mga tangke dahil mga pro-protectionan po yung kanilang karapatan at yung naman sa mga dealer, yun po, yung mga legit dealer, matutuwa naman ho sila dahil mapo-protectionan po yung kanilang legitimate business. Yung nga lang ho sa mga other dealers na gumagawa po ng kalokohan, yun po yung magiging problema po nila dahil magiging very active po ang task force sa panghuhuli ngayon. Ang active competition ng mga refilling station ng LPG din umano ang nakakaapekto sa presyo ng retail price. Dito sa Central Luzon, ang suggested retail price ay naglalaro sa 800 to 900 pesos. So ay meron po tayong active competition, marami ng mga players na nandito po sa area ng Luzon. Unlike po sa Visayas and Mindanao, mas malalayo po kasi ang mga stations o kaya yung hindi naman ang refinery kundi yung mga refilling stations ng mga LPG dealers po dyan. Ayon kay T, gaya ng produktong petrolyo kasama ang LPG na hindi kontrolado ng gobyerno ang presyo. At sa salita ng mambabatas, ang pagsirit ng presyo ng LPG ay totoo raw nakadepende sa takbo ng pandaigdigang merkado. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Laboratorio para sa vaccine preventable diseases itatayo sa JBL Hospital. Pilot vaccination sa mga edad 5 hanggang 11 sinimula na sa JBL MRH. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nauunang balita, 7 laboratorio po para sa deteksyon ng mga sakit na pwedeng mapigilan ng bakuna ang nakatakdang buksan ng pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isa sa mga pagtatayo ng pasilidad ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa siyudad San Fernando, Pampanga. May detalye na balita niyan si Marion Luzano. Enero nitong taon nang i-anunsyo ng Department of Health ang planong pagtatayo ng 7 sub-national laboratories o SNL sa iba't ibang panig ng bansa para sa detection ng mga vaccine-preventable diseases. Kabilang sa mga vaccine-preventable diseases na naitala ng World Health Organization sa Pilipinas ay ang Japanese encephalitis, polio, yellow fever at iba pa. Isa sa mga tatayuan ng nasabing laboratorio ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH sa siyudad San Fernando, Pampanga. Ayon kay Dr. Celia Carlos, Director ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM, mahalaga ang pagkakaroon ng extensive laboratory network sa maagang kumpirmasyon ng mga possible outbreak at pagbibigay prioridad sa agarang public health actions. Sa mga darating na buwan, ay magsiset up na umano ang RITM ng mga essential equipment upang makapagsanay ang mga staff sa mga itatayong SNLs. Nagbigay din naman ng World Health Organization ng 36 milyon na halaga ng mga equipment at supplies para sa nasabing proyekto. Kinumpirma naman ni JBL Hospital Chief Dr. Montserrat Chichioco nitong ika-9 ng Pebrero na tapos na ang bidding process nila para sa ipatatayong SNL. Sa lalong madaling panahon naman ay maaari nang simulan ng konstruksyon nito. Napakahalaga raw ng proyektong ito dahil sa ngayon ay tanging RITM lamang ang laboratorio na tumatanggap ng mga specimen upang iproseso ang mga vaccine-preventable diseases. Dahil RITM nasa Maynila, so yung area catchment nitong laboratory na itatayo sa JBL ay itong Central Luzon at saka yung makarating natin ng mga like NCR, malapit sa atin yan. Itong region 2 na mas merong area kasi sa region 2 mas malapit sa atin. And then of course all other, ang Central Luzon yung catchment area niya. Ayon pa kay Chichioco, ay makatutulong ang paglalagay ng mga SNL sa iba't ibang panig ng bansa upang ma-decentralize ang testing para sa mga sakit na maaaring mapigilan ng bakuna. Maliban sa JBL, ay patatayuan din ng SNL ang Ilocos Training Regional Medical Center sa La Union, Western Visayas Medical Center sa Iloilo, Vicente Soto Medical Center sa Cebu, Zamboanga Medical Center sa Zamboanga, Southern Philippines Medical Center sa Davao, at Cotabato Regional and Medical Center sa Maguindanao. Marion Luzano, CLTV News. Nagbisulang Children's Party ang paghahandang ginawa ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital para sa pilot vaccination ng mga bata edad 5 hanggang 11 taong gulang. Silipin po natin ang naging kaganapan sa ulat ni Marion Lozano. Sinimulan na kahapon ng pilot vaccination para sa mga edad 5 hanggang 11 sa Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital sa siyudad San Fernando, Pampanga. Labis daw pinaghandaan ng ospital ang pagbabakuna sa mga bata. Pagpasok pa lang sa vaccination room, aakalain mo na isang children's birthday party ang iyong napuntahan. Nagkalat ang mga makukulay na lobo at pandekorasyon. Meron ding mga regalo at snacks na inihanda para sa mga batang babakunahan. Bago naman simulan ng pagbabakuna, nagkaroon pa ng isang magic show upang mapawi ang takot ng mga bata. Bakas naman sa mukha ng mga ito ang saya at pagkamangha sa napanood. Ayon naman kay Dr. Montserrat Chichioco, ginawa nila ito upang mas maengganyo ang mga bata na magpabakuna. At syempre dahil mga bata ito, gusto natin na maging at home sila, very lively yung atmosphere at nag-e-enjoy sila habang sila ay waiting for their bakuna. So ito yung ating gustong i-encourage sa mga bata na maging aware sila sa kalusugan nila. Ayon pa kay Chichioco, mahalaga na mabakunahan ng mga 5 to 11 years old dahil parte ito ng paghahanda para sa kanilang pagbabalik paaralan. Hinikayat din niya ang mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak
dahil magsisilbi itong proteksyon para sa kanila. Inilahad naman ng doktora ang mga kailangang dalhin sa araw ng pagbabakuna. At syempre, dahil mga bata ito, gusto natin na maging at home sila, very lively yung atmosphere, at nag-e-enjoy sila habang sila ay waiting for their bakuna. So ito yung ating gustong encourage sa mga bata, na maging aware sila sa kalusugan nila. Kung wala ang magulang ng bata, maaaring magdala ng special power of attorney, authorization letter na nakanotaryo, affidavit ng magulang o guardian, o di kaya naman ay barangay certificate. Na magsimula naman ng pagbabakuna, ay hindi napigilan ng ilang bata ang matakot. Ang ilan naman ay tila handa na kaya wala ng pangamba. Kabilang naman sa mga dumalo at nagpakita ng suporta sa nasabing programa ay si Pampanga Governor Dennis Pineda at Vaccine Czar Secretary Vince Dizon. Pasalamat po ako sa national government, especially kay President Duterte and kay Boss Beans, na kung titingnan nyo, hindi nahuhuli ang Pampanga. Isa na naman tayo sa nauna para mabigyan ng bakuna para pambata. Ayon pa sa gobernador, pipilitin umano nga na maging kasing ganda ng bakuna ng mga bata sa JBL ang launching nito sa buong probinsya sa susunod na linggo. Pero mas binibigyan umano nila ng prioridad ang training ng mga magbabakuna sa mga bata dahil mas komplikado ang pagbabakuna sa mga ito. Ayon naman kay Vaccine Czar Secretary Vince Dizon, napakahalaga ng pediatric vaccination upang makabalik na mga bata sa paaralan. 2 years na eh. Kawawa naman yung mga bata. No, so kailangan talaga mag-start na yung kanilang classes. Hopefully, tatargetin natin June and August. Talagang magre-resume na tayo ng face-to-face. Nagpahayag din ng suporta sa City of San Fernando Mayor Edwin Santiago. Sa Ciudad San Fernando, ang siyudad ay sumusuporta. Lahat ng programa ng ating DOH, ng ating probinsya para itong mga bata, lalo itong mga bata, ay mabigyan na ng pagkakataon na lalo-lalo na yung face-to-face at makalabas ng todo-todo na. Ayon naman kay Assistant Secretary of Health Dr. Maria Francia M. Laksamana, ay na 314,000 na edad 5 hanggang 11 ang target nila mabakunahan sa Pampanga. Pinaalalahanan din ni Laksamana ng mga magulang na ipaliwanag sa mga batang importansya ng bakuna. Napaka-importante po ng role ng mga magulang. Kasi po, kung yung magulang hindi po na-explain sa mga anak nila, for sure magre-resist sila sa ganung pagkakataon. Meron po kasing tinatawag tayo ngayon na dapat may consent ng mga magulang, lalo na yung below 7 years old. Pero ang napaka-importante po yung acceptance ng mga bata. Ayon naman sa ilang mga magulang at guardian, ay tiwala sila na ligtas sa mga bakuna na ituturok sa kanilang mga anak. Siguro naman mas nakakatakot kung magka-COVID ang bata, hindi ba? So, why take the risk na hindi siya pa-vaccinated kung meron naman, di ba? Saka lesson yung kasi kami, vaccinated na kami and wala naman ako nakikitang problema sa amin. Well, meron na po tayong mga data naman about sa protection na pwedeng makuha ng mga bata with regards sa vaccination. So may mga pag-aaral naman na valid at the same time na nagawa ng mabuti. So yung protection na makukuha nila mula sa pagbabakuna ay mas higit na mas mabuti kaysa dun sa concern ng iba na safety. So mas mataas pa rin yung benefit na makukuha ng mga bata. Lalo na sa ngayon na panahon ng pandemic. Siyempre kasi we want yung buong family natin vaccinated and siyempre gusto na natin silang maibalik sa school nila and makapaglaro sila sa labas. Ang mga bata naman na magpapabakuna, halo-halo ang nararamdaman. Excited ka ba magpa-vaccine kontra COVID? Pinaka po. Bakit? Para po ipunta na po ako sa school po. Excited ka na bang mabakunahan kontra COVID? Lakas mo yung voice mo. Konti ako excited. Bakit? Bakit daw? Nervous lang ako mag-sore arm. Excited ka na bang mabakunahan kontra COVID? Opo. Stand up. Opo. Bakit? Kasi po, napoprotektahan po ako sa COVID. Bagamat hindi mandatory, ay hinihikayat naman ng DOH sa mga magulang
na ipabakuna ang kanilang mga anak dahil makatutulong umano ito pang maprotektahan sila laban sa COVID-19. Marian Lozano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Tourism industry nasaan higit na sisigla matapos buksan ng bansa sa mga dayuhang turista. Magandang revenue collection na itala ng SBMA sa kabila ng nagpapatuloy na pandemya. At 2.5 milyong tonelada ng basura posibleng matitiba sa Central Luzon ngayong 2022. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, inaasang higit na sisigla ang operasyon ng mga hotel and restaurant sa Pampanga matapos buksan ng pamahalaan ng bansa sa mga dayuhang turista. Pero ayon po sa Presidential Advisor for COVID-19 Response, si Secretary Vince Dizon, gradual o hinahinay pa rin ang magiging estratehiya sa pagbubukas ng ekonomiya. May detalye si Paulo G. Santos. Ngayong ikasampu ng Pebrero, opisyal nang binuksan ang bansa para sa mga dayuhang turista. Bahagi ito ng pandemic exit plan ng pamahalaan na pagpapalakas ng ekonomiya. Dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, naabutan ng CLTV News Team ang paghahanda at kagalakan ng mga nasa hospitality and tourism industry.
Si Jay Salenga na isang front desk officer sa Microtel Wyndham Hotel, hindi raw sukat akalain ang pagbubukas muli ng border ng bansa para sa mga turista. We are so thankful sa Microtel kasi lahat ng empleyado is hindi pinabayaan ni Microtel. Binigyan niya kami ng mga schedule, though yun yung tinatawag namin skeletal workforce. So lahat ng mga empleyado is may magkakaroon ng chance na makapagtrabaho kahit ilang araw lang. And then, we are so thankful din kasi yung Microtel is nagkaroon siya ng guest, nag-accommodate kami ng mga OFW na doon nag-start na unti-unti nang bumabalik yung sa lahat ng mga staff. Multi-use hotel pa rin ang pinapasukan ni Salenga at sa muling pagpasok ng mga foreign tourists sa bansa, hindi naman daw sila kaagad kumalas bilang isolation facilities ng gobyerno para sa mga returning Filipino at OFW na unvaccinated. Katwiran ng General Manager na si Remedona Ravina, pagkilala ito sa naging pag-alalay sa kanila ng gobyerno na bumangon. At gayon na rin sa transition period sa inaasahang pandemic exit plan sa industriya ng turismo. Multi-use muna yung kinuha natin para yung transition hindi masyadong drastic. So at the same time, we can still accommodate our OWA guests, and then at the same time, while doing all the email blasts, the calls, all the PR and the marketing, just to inform our corporate and staycation that we are back, that we are now open for them. So we have time to inform them. Sa guidelines ng Department of Tourism para sa mga multi-use hotel, hindi maaaring lumabas sa kwarto ang mga naka-isolate na guests. Hindi sila pwedeng makihalubilo sa common area ng hotel hanggat hindi pa nakukuha ang negative result ng kanilang RT-PCR test. We have different entrance and exit for our non-quarantine and our corporate guests. We actually allocated our ground floor and some floors for our corporate and staycation, and there are another floors for our quarantine guests. Alfresco ang setup ng mga kainan o restaurant na maaaring puntahan ng kanilang guests na nasa paligid lamang ng hotel. Ang ganito umanong disenyo ay makapanghihikayat ng mga turistang gustong makita ang business district ng Ciudad San Fernando. Samantala, sa hiwalay na panayam ng CLTV News Team kay Presidential Advisor for COVID-19 Response, Secretary Vince Dizon, gradual o pahinay-hinay pa rin ang magiging estratehiya sa pagbubukas ng ekonomiya ng bansa base sa pandemic exit plan ng gobyerno. Kailangan talaga pababay natin ang todo, lalo na sa mga area na medyo mataas-taas pa. So, yun muna ang priority. Pero, ginagawa na natin yung plano. Hopefully, by March, ready na siya. Ayon kay Secretary Dizon, hindi kakayanin ng gobyerno ang sobrang higpit ng quarantine restriction at nakukompromiso na ang ekonomiya ng bansa. Kaya ang pandemic exit plan, naramdam umano ngayon sa pagluwag ng travel restriction, ay isang pagpapaunawa na rin sa mga pribadong sektor na may roadmap na binabalangkas ang gobyerno para sa pandemic period. Hindi tayo makagalaw, hindi makabalik ang mga kababayan natin sa trabaho, hindi makapag-balik yung normal na negosyo. So, kailangan talaga magkaroon na tayo ng roadmap na exit plan na sinasabi nga, bumunta na tayo sa new normal para talagang bumalik na tayo sa dati bago mag-COVID. Pero kailangan pa rin mag-iingat. Paulo G. Santos, CLTV News. Hindi raw naging hadlang ang COVID-19 pandemic para higit na mapaganda ang revenue collection ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA. Katunayan nitong 2021, may mga key areas daw ang mas naging magandang performance kumpara noong pre-pandemic years. Tiniyak naman ng SBMA na patuloy ang pagpapanatili nila ng magandang business climate sa Freeport Zone habang mahigpit na ipinatutupad ang health and safety protocols. Narito ang detalye ng balita niya.
Nakapagtala ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ng 3.47 billion peso operating revenue nitong 2021. Ang operating revenue ay ang kita mula sa mga core activities ng mga negosyo gaya na lamang ng sale of goods, professional services at service charges. Sa isang ulat sa pahayagang Punto Centro Luzon na naipublish itong ika-9 ng Pebrero, makikitang bagamat nasa kalagitnaan ng pandemya ay lumago ng 8% ang income ng SBMA. Naitala rin ang iba pang major accomplishments sa key performance areas nito. Sa 2021 annual report ni SBMA Chair at Administrator Attorney Wilma Aisma kay Pangulong Duterte, habang may ilang indicator umanong apektado dahil sa pandemya, ang general trend ay pataas dahilan para mas mapalago at malampasan pa ang naging performance ng Freeport sa nagdaang taon. Ayon pa kay Aisma, nanguna sa top performances ang operating revenue ng ahensya na 3.4 billion sa pagtatapos ng Desyembre 2021. Ito raw ay 270 million peso o 8% na mas mataas kumpara sa kinita sa parehong panahon noong 2020. Karamihan daw sa revenue ng SBMA ay nagmula sa leases at port operations. Tumaas daw ng 2% ang kita sa land building leases na nakapag-contribute ng 1.38 billion pesos. Lumago naman ng 14% ang seaport operations at nakapag-generate ng 1.37 billion pesos. Iniulat din ni Aisma na tumaas ng 11% ang regulatory income ng SBMA at nakapagbigay ng 408 million peso revenue mula dito. Habang ang airport operations naman ay tumaas ng 26% at nakapag-contribute ng 79 million pesos. Bukod dito, ibinahagi din ng administrador ng SBMA ang positibong report sa investment at employment generation, tourism, imports at exports. As of December 31, nasa 142,177 ang manggagawa ng Subic Bay Freeport. 2.31% ang employment increase mula sa 138,966 workers noong 2020. May mga new investment din daw kabilang ang expansion na nasa 17.29 billion pesos o 1,011% na mas mataas sa 15.74 million pesos record noong 2020. Mas mataas pa raw ng mahigit 8 billion pesos o 87% ang 2021 record kumpara sa pre-pandemic revenue noong 2019. Unti-unti naman na raw bumabangon mula sa epekto ng pandemya ang tourism industry sa SBMA matapos makapagtala ng 7.3 million visitors noong 2021. Tiniyak naman ni Aisma kay Pangulong Duterte na ginagawa ng SBMA ang lahat upang maging mas competitive at mapanatili ang business-friendly environment sa Freeport habang patuloy na sinusuportahan ang mga programa ng gobyerno upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Jennifer Salenga, CLTV News. Kung pagbabasehan ang kasalukuyang sitwasyon ng waste generation sa Central Luzon, posible mo nang umabot sa 2.5 milyong tonelada ang ng basurang may ipon sa rehiyon ngayong 2022. Malaki rin umanong naiambag ng medical waste simula nang magkaroon ng pandemya. Narito po ang detalye ng balitang yan. Nitong nakaraang 2021, nasa mahigit 70 ang isinagawang environmental education lectures ng Department of Environment and Natural Resources o DENR sa Central Luzon. Kailangan na umano ang malawakang information dissemination dahil lubha ng nakakapangamba ang waste generation sa rehiyon. Sa naunang mga pahayag ng DENR, nasa 5,000 tonelada ng basura ang nakokolekta sa gitnang Luzon araw-araw mula sa agricultural, industrial, medical at domestic wastes. Sa pagpasok ng pandemya, kung saan dumami ang medical waste dahil sa paggamit ng disposable face mask, face shield at PPEs, nakapagtala ng 1.7 milyon na tonelada ng basura sa rehiyon para sa taong 2020 at 2021. Sa DENR website, kung saan makikita ang projected waste generation ng Central Luzon para sa taong 2020 hanggang 2025, posible umanong umabot sa 2.5 milyon na tonelada ang malilikhang basura mula sa 7 lalawigan ng rehiyon ngayong taon. Pinakamarami ang basura sa Bulacan na nasa mahigit 800,000 tons. Sumunod ang Pampanga na nasa higit 600,000 tons. Sunod ang Nueva Ecija na may higit 461,000 tons,
Tarlac na nasa higit 293,000 tons, Zambales na may 171,000 tons, Bataan 153,000 tons, at Aurora higit sa 35,000 tons. Sa Central Luzon ay mayroon lamang 12 sanitary landfill na sumeserbisyo sa 100 at 18 bayan at syudad. Patuloy namang ipinaalala ng DENR, lalo na sa mga local government units, ang proper waste disposal alinsunod sa ipinag-uutos ng Solid Waste Management Act of 2000. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Caragan Festival sa Mabalacat City muling idadaos matapos ang 2 taon. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Matapos pong halos 2 taon, kinumpirma ni Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo na muling nagbabalik ang ipinagmamalaking Caragan Festival ng syudad. Ang mensahe raw ng selebrasyon ngayong taon ay tuloy ang buhay, tuloy ang laban sa pandemya. Narito po ang report. Mula nang magkapandemya, maraming mga nakagawiang selebrasyon at kasiyahan ang natigil dahil sa banta ng hawaan ng COVID-19. Kabilang narito ang iba't ibang festival na kilala at dinarayo sa gitnang Luzon, gaya na lamang ng Caraga Festival ng siyudad ng Mabalacat.
Matapos ang halos 2 taon, kinumpirma ng Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo na muling nagbabalik ang fun-filled event na ito. Ang Mabalacat Fiesta 2022 ay selebrasyon daw para sa matagumpay na paglalakbay ng syudad laban sa COVID-19. Sa kabila ng mga pagsubok, buhay na nawala, kabuhayan na dapa at ang epekto nito sa tao, pisikal man o mental, ang pananampalataya at katatagan ang nagpapanatili sa mga Mabalakenyo upang harapin ang new normal na pamumuhay. Kaya naman sa Fiestang Caragan 2022, layo ng pamarahang panlunsod na muling ibalik ang kumpiyansa, tuwa at pag-asa para sa lahat kasama ang mga bata na nahihirapan din sa sitwasyon ngayon. Ayon sa Fiesta Caragan Organizing Committee, maraming aktibidad ang nakalinya na magaganap sa February 27 hanggang March 6, 2022. Ibinahagi ni Councilor Winwin Garbo, chairperson ng Fiestang Caragan 2022, na sinikap nilang muling ibalik ang Caragan Festival, lalo na ngayong may restrictions ng ipinatutupad. Habang unti-unting bumabalik sa normal ang pamumuhay, nais daw ng city government na maghandog ng simpleng kasiyahan, bagamat nasa gitna pa rin tayo ng pandemya. Mahigpit naman daw ipatutupad ang minimum health protocol sa mga aktibidad upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Kabilang sa kick-off festivity ang sabay paglulunsad ng week-long Tiangge, Baratilyo at Bazaar, motor show, photo exhibit, and Caraga photo competition at visual art exhibit. Bukod dito magkakaroon din ng comedy art, Farmers Day at Bike Fest. Tiyak na magdadala rin ng saya ang kinasang Miss Gay at Mr. Pogay kontra COVID-19 2022 na nakaschedule sa March 1. Hindi rin mawawala ang highly anticipated na Fiestang Caragan Parade na magaganap sa March 2, kasabay ng The Amazing Show laban sa COVID-19 program. At ang pagtatapos ng week-long celebration ay ang pagbabalik ng Queen Mabalacat City 2022. Dagdag pa ni Garbo, ang mensahe raw ng selebrasyon ngayong taon ay tuloy ang buhay, tuloy ang laban sa pandemya. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa loob ng 24 oras. Northeast monsoon po nakaka-apekto dito po sa may extreme northern Luzon at trough ng low pressure area o extension po ng isang low pressure area ang nakaka-apekto naman po dito sa may eastern section ng Mindanao. Kaya po ang Caraga, Davao Region, Cebu, Bohol, Leyte, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar ay magiging maulap po ang papawirin na mayroon po mga inaasahan, mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng trough ng LPA. Samantala po ang Ilocos Region, Cordillera at natitirang bahagi ng Cagayan Valley ay magiging maulap din po papawirin na may mga inaasahan mga light rains. Northeast monsoon po ang nakaka-apekto dito, kasama na rin po ang lalawigan ng Batanes. Samantala po ang Metro Manila at nalalalim bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahan mga isolated rain showers and thunderstorm. Ito po ay dulot na ng easterlies at ng localized thunderstorm. So yun lamang po ang mga weather system na binabantayan natin ngayon at medyo nawala po dito sa Central Luzon yung hanging amihan pero babalik pa rin po ito ngayong weekend. So pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po niyo i-follow aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagtaas ng presyo ng LPG, ikinalulugi na raw ng ilang maliliit na karinderya sa Pampanga. Tourism industry, inaasahang higit na sisigla matapos buksan ng bansa sa mga dayuhang turista. Laboratorio para sa vaccine preventable diseases, itatayo sa JBL Hospital. At Governor Pineda sinabing di dapat makaapekto sa boto ng mga Kapampangan ang kanyang personal choice sa pagkapangulo. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Bagamat mayroon na umanong kandidatong napupusuan, iginit ni Pampanga Governor Dennis Pineda na hindi dapat makaapekto sa boto ng mga Kapampangan ang kanyang personal preference sa pagkapangulo at ikalawang pangulo. Kinumpirma rin ng opisyal na isa siya sa VIP guest sa katatapos lamang ng BBM Sara Unity Team na isinagawa sa Philippine Arena sa Bulacan. Narito ang detalye ng balitang niya. Habang papalapit na ang eleksyon sa ikasyam ng Mayo ngayong taon, kanya-kanya ng pag-iendorso ang ilang mga lokal na politiko para sa mga national candidate na kanilang sinusuportahan.